Magandang umaga po. Welcome po sa Curseville Channel Tutorial natin. So, bago tayo mag-umbisa, sabihin muna natin ng tatlong beses. Ako ay matalino, ako ay matalino, ako ay matalino. Yan po. Last topic natin is all about uh, Arduino, Arduino Uno at saka Arduino Library. So, kung gusto nyo i-review kung paano yun uh, i-check, pagkabili nyo ng word is nandun sa video na yon. Okay, so, uh, halimbawa, uh, pwede ba tayong magpraktis uh, mag-practice ng programming kahit wala pa tayong device? No? Halimbawa, dito sa amin, no? Uh, medyo malayo-layo siya. So, pag bumibili kami, lalong-lalo -lalo na ngayon, no? na naka-COVID, so hindi kami directly makapunta doon sa distributor. So, ang nangyari, nag-order kami online. So, yun po. So, medyo matatagalan. Uh, uh, 4 to 7 days po yung waiting time namin. So habang naghahantay tayo sa sa hardware natin, yung sa Arduino Uno kit natin, pwede naman tayong mag-practice ng connectivity at saka ng programming. So paano po is may mga simulators tayo. So pwede tayong gumamit ng simulator. So ngayong gabi, tatalakayin natin kung paano ba gamitin ang simulator. So sa simulator kasi, kung ano yung pagka-program mo using uh, gamit yung Arduino IDE, sa simulator, pag nag-function yun, igagana din yun sa Arduino board natin. So, wala na tayong iibahin sa program natin. And then, in the connectivity, yung pagkonekta ng mga wires is katulad pa rin sa simulator natin. Medyo, medyo may differential lang ng kaunti, pero uh, tolerable naman. So, yung gagamitin natin simulator is yung Proteus. So, karaniwan kasi ginagamit, popular kasi si Proteus simulator, kapag microcontroller, microchip at sa mga at sa mga electronics devices or components na sa So, pwede po yun. Okay, so, open natin si uh, Proteus Simulator. Ah, uh, ito po siya. So, version 7 yung na-install ko. Medyo luma na siya, pero gumagana pa rin. May version 8 naman. Uh, so, either way, you can make use or pwede natin gamitin tong simulator na to. Ah, uh, 7 or up. So, uh, po. So, unang-una, ah, uh, medyo ah, uh, hindi hindi masyadong or may conflict po or medyo hindi masyadong madali ang pag-install nito. So may pina-follow tayo na steps. Um, first thing first is tong simulator na to is hindi siya libre, no? Proprietary siya. Kaya lang yung mga brilliant mind kasi all over the world ginawa nila ng crack to. So just remember yung yung paggamit ng hindi lisensyadong Uh, software, lalong-lalo lalo na pag pinag, pinagkapirahan mo, hindi yan maganda, diba? ba? Pero naman sa akin, uh, for the sake of testing siguro, yung sa umpisa, yung nagtatry pa lang tayo, yun pang testing the water muna. So, yun pang tinatry muna natin yung software kung okay ba siya. So, mm, okay siguro na pwede muna tayong gumamit ng crack. So, pagdi testing lang. Ayun. So, ito po yung uh, work, workplace, work, workspace work ng uh, sa emulator natin. So before before natin itatackle to, uh, search muna tayo no kung paano ba paano ba ang pag-install ng simulator. Uh, emulator. sa so, simulator nato So dati rati yung uh, hindi pa masyadong popular yung Arduino yung mga microcontroller, yung mga big microcontroller dati rati, dito kami nagsasimulate and then transfer namin yung code using yung downloader and then as of now since uh, popular naman si popular naman si Arduino so ginawa na lang namin is nag-download kami ng mid module Arduino module at saka library or model and uh, inembed namin kay simulator and then ayun gumagana siya so may Arduino tayo pwede tayong mag-simulate dito so paano ba okay so may maraming guide dito kung paano mag-install paano natin i-install si simulator uh, produce, how to install yes install ProTools, uh, produce simulator sige nga ito how to install ProTools 7.6 service pack service pack 4 or sp4 ayun may guide tayo dito so kung nakita nyo okay magnify muna natin ha uh, kung hindi man makita magnify natin Sige, so dito po, may guide po tayo dito kung paano i-install yung simulator natin. So, again, bakit tayo gumagamit ng simulator? Kasi nga, siguro, pag nagtatry tayo, no? Pag nagtatry, hindi siguro, sigurado po. Pag nagtatry tayo directly sa hardware, tapos hindi natin kabisado yung connectivity uh, at din yung programming naman, so posibleng magkakaroon ng problema. Pag nagkakaroon ng problema yan, posibleng sasabog yung component mo, posibleng sasabog yung mga parte ng electronics mo, yung ginawa mo sa system mo. So, yan po, pag nangyari yun, i-gastos di ba So, sa simulator kasi, uh, iwas, iwas, ano to? Iwas, or full tolerance kasi siya. So, kung, okay. Uh, ah, ayaw naman mag, ayaw naman mag-browse. Eto, Okay, so how to install Proteus 7.6 Service Pack 4 or SP4? So, ito po, ah, uh, sa emulsion program, may, may mga guide dito. Pag-explore natin. And then, meron tayong mga link to download the version 7.6. So, dito po yung link niya. Just click here. And then, my license din. Crack license. Sinala, sinali yung crack license. So, sa sinabi ko nga, uh, hindi magandang mag-crack ng software. Lalo-lalo na pag pinagkitaan yung software. Or, ginawa mong negosyo. So... Yan po. Pero for practicing for practice siguro, ah, uh, pwede naman siguro, okay? So, ayun, downloading halimbawa na download na yung installer mo. Ayun. Just click your installer then click next. Next next ka lang, then yes. So, accordingly, uh, select the first option then click next. So, ano yung bang first option? Uh, ito yung pagkasabi na uh, stand alone ba yun or server type ba yung pagka-install mo. So, ayun, sinabi dito. So, next ka lang. So, yan yung first option. Next ka lang. And then, if newly installed mo to, uh, ina na ka doon sa license na part. Pero, pag hindi naman newly installed, halimbawa na, na uninstall mo, so, makikita yun yung license mo, license file mo. sa so, ito, lalabas to. So, Browse for the key files. Uh, itong key files na to is andyan po or nandun po sa sa crack folder nyo. Yung na-download nyo. Okay? So, eto. Hinanap yung crack folder. Yung license. Yung sabi ng license is San Sansevri <laughs> yung yung pangalan ng file. Eto po yung lalabas. After. Then, click mo lang yung install. Pagka-click mo ng install... Yes mo lang lilipat 'yan sa kanila. So ibig sabihin, uh, na-install yung mga mga license mo or yung sa mga modules mo. pag wala kasi 'yan, eh walang component na lalabas sa simulator mo. So hindi mo magagamit. Magagamit mo lang, magagamit mo man pero kulang yung mga components niya. So yes, after that, just click next. Next, next lang, okay? Click next. Then next then next ulit and then hanggang sa mag-install siya hanggang sa matapos siya okay so pagkatapos ng installation ito just click finish bibig sabihin tapos na yung pag-install and then this time dito na natin uh, ikakrap crack yung uh, software so again cracking the software is not good uh, as um, especially pag binebenta mo or pinagkikitaan mo yung software na hindi mo binili pero for practice again, sa akin lang, for practice for testing the water, siguro, uh, ma maano naman, ma-justify naman siguro kung bakit tayo gumagamit nito. Okay? So, just copy this one. Kinakopy yung sa crack folder niya. Nilagay dito sa directory kung saan na-install yung software mo. So, karaniwan pong na-install yung software mo pag pag ano, pag 64-bit yung machine mo, yung laptop mo or computer mo, Deep, dito po yun na-install sa program files. Hanapin mo lang yung Lab Center Electronics Proteus. So, yan lang yung hanapin mo. Or, uh, and then Proteus Professional 7. Pagkapasok mo, ito yung makikita mo. Yung Windows na to. So, on that window, no, i-run mo lang. On that window, since kinapi paste mo, itong file na to galing to sa crack folder mo, i-run mo lang as administrator para po may privilege ka na umiba sa register sa program ng computer mo. So pagkaran mo ng as administrator ito yung lalabas na parang may angel, no? may dalang, dalawang wings. Ayun. And then may pop-up up na window, naghahanap kay isis.exe. So ito po yung hinahanap niya. So browse mo lang. No, browse mo lang, hanapin mo. Karaniwang nakalagay yan si IS, ISXC or .exe is nandito kay program file lab center process pa rin and nandito kay Ben. So si Ben po yung may hawa kay isis.exe And then after that, pagkaran mo, tatakbo yan, makahanap ulit yan. No? Hinahanap niya si 2 xx.dll. Ito yung hinahanap niya. So saan ba makikita to? nasa model to sa so again nasa program files 64 bit yan yung machine mo and then if 32 bits yung machine mo nasa program files by 86 anong ibig sabihin po kung hindi nyo kabisado yung machine nyo tingnan mo sa disk PC dito sa drive C may dalawang program files po yan Eto. program files uh, program files for 64 bit dito yan naka install For 86, dito yan naka-install, okay? Pag tinignan natin, hahanapin natin yung si lab. Uh, saan ba? Ano ba yun? Si lab center ba yun? Wala dito, no? So, sometimes, naka-install si lab center. Depende yun kasi. Sometimes, naka-install yun sa program files 86. Kung wala kang program files. A, eto. Nandito si lab center. So, professional hinahanap niya dito si bin Andito dito yung si yung hinahanap niya si isi ayun si isi.exe and then yung hinahanap niya nasa model si ay ito si 82 uh, double by dot dll yan po yung hinahanap niya so after that ng pagkatapos mong mahanap under kay model na folder clicks mo na click mo lang ng next run mo tatakbo yan hanggang sa matapos niya yung ginagawa niya yung pagkakrak niya ng ng software mo. So, after that, okay na yan. Tatakbo na yan. So, pwede mo nang gamitin si Procure Simulator. Okay? So, okay ba? Yes ba? Or yes? Simply yes, no? So, yan po. So, okay. Open natin. Ito yun, no? Pagka-open. So, close muna natin. Uh, wala, wala ba kung nagawang shortcut? So, walang shortcut dito. Search ko lang. Uh, Procure or ISIS? Ayan. Professional Seven. So pagka-open ko ito po yung interface niya. Ayan, ito po. So ito po yung workplace ng mo. So kilalanin natin 'to, okay? Ito, pagka-click mo dito, magnify muna natin. Ayan. So pagka-click mo dito, ito yung ano, ginawang yes, in-enable yung printer mo. So ah uh, okay. And then, ito yung mga components. So, dito tayo nag-click kung gusto nating makita yung components natin. So, sa ngayon, wala pa tayong components. So, halimbawa, mag a tayo ng components. So, click natin to under po sa cursor. And then, click natin yung letter P. Ayun po. Ito po yung pick devices. Letter P po yan. Yung katabi naman niya, yung letter L. So, that is uh, libraries manager. So, hindi natin karaniwang ginagamit ito. So, sa akin, ginagamit ko lang to yung pagpipik pick ng devices. Ito, halimbawa, uh, simple device lang, yung LED, for example, yung karaniwang ginagamit sa simulation or sa testing natin. Okay, so, hanapin muna natin si LED. Uh, marami pong LED dito. Pwede natin, yung gusto kong LED is, eh, ito. Ito yung, yung common na LED. Ayan, may LED tayo. And then, yes, pagpipik pick po yun ng devices dito ta no under sa component model may pangalan po yan pag hino-hover mo yung uh, mouse mo or your cursor mo mag-pop up po yung pangalan niya ito yung selection mode ito yung component mode ito namang junction uh, dot mode ito po yun pag kinokonekta natin no pag kinokonekta natin yung dalawang uh, connection no ito uh, saan ba nawala ata Okay. Balik dito. So, and then ito is yung wire level. Pag naglalagay tayo ng level, just for uh, pangalan lang siguro, uh, pwede nating ilagay yung yung mga wires, no? Nag-label tayo ng wires. Ito, uh, text, uh, script mode, may basis mode tayo. Ito yung ano ba to? <laughs> uh, subcircuit sub-circuit mode, okay? So, ito yung mga sub-circuit. Karin yung ginagamit ng project so, is ito. Ano ba? Mode ito. Terminal uh, mode. So, sa terminal mode, dito tayo kumukuha ng power. For example, ito yung power supply natin. And then yung ground natin. Okay, dito po. So, by the way, may magnify tayo out and in. So, halimbawa, magnify natin. Nawala yun, di ba? So, kung nakita nyo, itong uh, box nito na kulay verde or green, pwede mo ma-mold yan. Ayun, yan po yung nagko-control. Yung, yung malaking uh, square po na kulay blue. Ayun, yung kulay blue po. Siya yung work, workplace mo. Yung kabuuan ng workplace mo. So, pag nawala yung view mo, dito mo lang imo-move sa workplace selector mo. Okay? Yung green. So, yung birdie. Ayun, nawala siya. So, andito siya. So, dito po sa project natin is kailangan natin ginagamit yung power as, a, as a supply or yung ground or body ground para sa connection natin. Yan po. Uh, default, ano pa? Eto, uh, dito naman, mayroon namang mga ano dito. Ano ba to? Graph model. So, kung gusto nating mag-graph, uh, pwede nating gamitin to. So, mayroon tayong analog. Pang-analog graph natin, makikita natin dyan. Uh, yung digital, meron din tayong graph pang digital. So, depende yan. May mix, may frequency. Graph or frequency, magagamit natin yan. Uh, transfer, noise, distortion. Ito po, yung for you po. Pwede po din itong uh, e, ano natin, yung mga graph. bali yung monitor natin na makikita natin. Audio, interactive, conformance, DC sweep, so on and so forth. Yan po. So, ah, uh, Eto, ano naman to? Eto yung uh, tape recorder. So, pwede tayo mag record And then, meron tayong generator mode. So, pwede tayong mag-generate. Uh, Ayun po. And then, voltage probe mode. Uh, current probe mode. And then, for virtual instrument mode. So, dito, karaniwang ginagamit ko yung virtual terminal for serial communication. Eto po yung virtual terminal. Halimbawa, nilagyan mo ng serial capabilities yung project mo, yun bang may display? Yun bang nagpapasa siya ng data papunta sa computer mo or papunta sa monitor mo or papunta dun sa transmitter mo? Let's say for example, yung Bluetooth mo, pwede mong i-connect sa virtual terminal. And then, ano pa, may voltmeter tayo, nagmi-measure ng voltahe, may DC ammeter tayo, nagmi-measure po yan ng kuryente, AC voltmeter, pariho din, nagmi-measure, and AC ammeter na gi-measure pa din. So, ayan po. And then kung gusto niyo yung lagyan ng oscilloscope para makita yung yung characteristic ng signal mo, eto. Eto yung oscilloscope, no? So ayan po. Then may logical uh, may counter tayo, logical analyzer. So ayan po yung pwedeng gamitin natin sa project natin. But then itong simulator na to, ang purpose kasi nito sa akin lang is yung application na ginagamit ng Arduino. So, habang nagaantay ako sa hardware ko, Arduino hardware ko, nagugamit uh, gumagamit muna ako ng simulator. So, uh, ano naman, yung programming niya, yung assembly niya, is katulad din naman sa actual. Actual na, actual na setup po. Ayan po. So, on ang support, ito po yung mga support niya. 2D graphics, 2D graphics box and model, circle mode, uh, close path mode, ito yon Okay? So, sa akin lang, yung pagkakatandaan nyo, ito yung select mode, no? Para masilik mo yon kung anumang mang isi-select mo. Etong component mo para maghanap ka ng component. Kasi, by default, kasi, wala pang component na nakalagay dito sa workstation mo or sa workplace mo. So, mag-search pa ka, ka pa, aha, dito sa pick devices. Ayan, and then, yung supply, terminal mode, ito yung kariliwang ginagamit ko, okay so, now, pag si set up naman, pag si set up naman ng components, yung double click mo lang andito yung mga parameters nya pwede mo niyang iset up, frequency resolution, depending on the parameters, so halimbawa voltmeter, eto po yan no? uh, load res resistance, meron siyang 100m, may volt trends so depende po So, makakasilik ka po ng mood ng mga component na to. Si oscillator naman, ito po pwede din. So, paano pag nag-move ka, nag-rotate ka? So, silik mo lang yung selector mode. Kunin mo lang yung component mo. Right-click mo lang. Tapos, pwede mong i-drag. Ayun, may drag option tayo. Lipat-lipat lang. And then, pwede mong i-delete. Ayun. Gagana din naman yung undo natin. Yung control Z and then pwede mong i-rotate so depende sa positioning po yan no ano yung gusto mong position ito di ba na wala si virtual terminal natin so paano ba yan uh, it's either i-minimize natin or uh, not minimizing zoom zoom out natin uh, zoom in natin or pinapaliit natin or hinahanap natin dito sa workplace natin ayun uh, po andyan ka kapala tapos move natin Okay, right click mo lang, drag mo, pasok mo ulit dito sa workstation mo. Andiyan ka. So ayun po. Na kung gusto niyo mang yan namang mag-connect ng wires, hindi mo na kailangang mag-add ng wires dito sa component mode mo. Ano lang yung gagawin mo? halimbawat ah, halimbawa, i-connect natin dito. So click mo lang yung terminal niya. Connect mo sa kabila. Ayun po. Click mo yung terminal niya. Click mo sa kabila. Ayun po yung connection mo. And then, pwede ka rin gumawa ng sarili mong path or pathway yung kung ayaw mong yung automatic na nag-generate yung simulator. So, paano ba? Ah, halimbawa, ito, click mo dito, papuntahin mo dito. Ayan po, papunta dyan, papunta dyan. So, ibig sabihin, may privilege tayong gumawa ng, uh, ng sarili nating design. So, for example, ganyan po, no? Okay, so... How about mag-delete -de tayo ng component, no? Nire-remove natin sa workplace natin. So, the same pa rin. Uh, Right-click natin yung wire. Pwede ba ito? Click mo na yung wire. Uh, delete wire or delete components. Pwede din. Ito, delete wire or delete components. Pag ibalik nyo, gagana yung undo natin na setup. Yung kaniwang undo, yung control z Ayun po, pwede po yung ma-undo yung previous na process natin. So, the same pa rin, pag delete ng component, silik mo lang dito, halimbawa, silik mo lang dyan, right click mo, delete mo yung component mo. So, yan lang po yung gagawin natin. Okay? So, uh, ito yung mga functionalities sila. Pwede mong i-print, pwede mong i-screen capture. Yung screen capture is hindi na kinakailangan yung mga functionalities nila. Pwede mong i-save, andito po yun, yung mga tools. So, ni-explore lang natin. Okay? So, yun lang po, yung pagkakatandaan natin. Kung gusto nating uh, gumawa ng simple simulation, ay ito lang. Alam natin kung paano 'yung select mode, 'yung uh, component mode at saka 'yung supply natin na terminal mode. Andin pag may measuring tayo or virtualization, pwede nating uh, gamitin 'tong virtual uh, instruments, no? Ito. Sige nga, uh, try natin mag-simulate ng simple connection lang yung LED 'yung kanina, no? So, LED. Delete natin yung black. Hindi nasali yung iba. Sige nga. Delete natin to. Hindi pa rin nasali yung isa. Sige, delete na lang. Okay. Ayun. So, punta tayo. Saan ba tayo pupunta? Pag naghahanap tayo ng components. Okay. Tama. So, doon tayo pupunta sa components moon. Yan po. Diyan tayo pupunta. May LED na tayo sa yung eto try natin simple circuit lang eh ito may LED tayo halimbawa naka series sila ayun kung naka series sila dalawang LED kunikitan natin diyan lagyan natin ng power source no saan ba yung power source natin andito sa terminal mu tama uh, ano ba yung tawag ko dun uh, bright and intelligent uh, parang pareho lang yun okay So, power. Dito yung power natin. Power source natin. Uh, adjust lang muna natin. Connect natin dito. na Uh, Nagyan natin ng ground. So, simple series circuit lang po to. Na uh, pwede nating isa-simulate. Pwede nating ma-measure yung voltage niya. Ma-measure natin yung current niya. So, ito po. Gumagamit tayo ng body ground or common ground. So, pagka-connect po, no? Ah, uh, lagyan natin ng switch para medyo may interaction tayo. So dito tayo sa components. Pick tayo ng switch, yung simple switch lang. Ah, uh, okay din naman kahit anong switch. Ito, simple switch lang 'to. So click lang natin, okay, ma-add up si switch. Ah, uh, saan ba? Na si switch. <laughs> uh, ha. yung switch na. Ehto, ah, ito yung double eh ito siguro, active switch. Ah, pwede na naman. Okay, so lagay tayo ng switch. Ayun po. Connect natin si switch dito. Connect natin dito. Okay. So yung supply natin nasa 5 volts yan karaniwan, yung digital supply natin. And then ground po, common ground ito, pwede nating Yes, nasa 1.2 volts po yung ah, operational volts niya so para kaya siyang diode kasi to LED to so light emitting diode so pag hindi aabot ng 2.2 yung yung ano niya limit niya hindi ilaw to okay so try natin so paano ba uh, pinapatakbo itong simulator na to so simple lang may play tayo dito sa baba ano may play tayo dito ayun so nagplay na siya ayun po may timing tayo dito sa baba cpu loading basa-basa uh, lang ng cpu status natin Uh, okay, so yung green, kulay green, ibig sabihin nag play, -play po yan. So magnify natin para makita natin. Ito po yung ibig sabihin, nag play, -play siya. Pwede natin i-stop. Ayan, na-stop siya. So wala na pong tumatakbong process dito. So play natin ulit. Ayan, nagsasimulate siya. Ito yung CPU operation niya. Uh, hindi na natin yan pakikialaman. Dito na tayo sa eh, ito, simulation natin. So paano ba? Turn on yung switch natin ayun, iilaw yun, na, nag-iilaw yung dalawang LED natin so yan po yung sa series connection, so maganda po to pag ah, nagtuturo tayo ng basic electronics, yun bang ah, kinakalculate natin yung power consumption, yung energy yung voltage drop, yan po yung ina-apply natin si ina natin si ah, ohms law, yung CVIR ayun, so po pwede po yan so, ayun turn off and turn on So lagyan lang natin kung gusto nating lagyan ng measuring tools, ammeter for example. ammeter uh, or voltmeter, pwede po 'yan. So ano lang, follow lang tayo sa setup kung paano maglagay, no? For example, sige nga, lagyan natin ng uh, voltmeter ito. So 'yung voltmeter natin, saan ba? DC voltmeter, ah, oh, hindi siya pwedeng i-add kasi nga tumatakbo pa 'yung simulator natin. Okay, so yan. Ngayon, stop natin. Add tayo ng voltmeter. Na, uh, paano ba? Mag-measure. Ito yung total voltage niya. Uh, wag muna natin ilagay dyan. Lagay muna natin dito sa escape lang muna. Dito sa gitna. Ayun po. Uh, connect natin si voltmeter. Yung positive side natin. Connect natin si voltmeter dito sa ground or negative side natin. Ayan ba? Total voltage po yan. So when we play, when we run the the simulation, eh, to po mga yari, may display po okay, yung total. So kung gusto naman nating imimisure yung voltage drop ng series circuit, po, po din -di naman. Okay, so paano ba? Ayon uh, po, ane stop natin yung simulation natin. Uh, delete lang muna natin tong wire natin. Aha, uh, silik mo tayo. Delete yung wire natin. Delete wire. Delete wire. Eto po. So, simple operation lang po ito ng so, turn on natin. Ayan, may voltage drop siya 2.5. So, halimbawa, ah uh, yung rating pala niya is ah uh, pariho lang. So, again, ah uh, move natin. Gawa tayo ng connection. Ito yun, yung minimisure natin yung voltage drop natin. ah uh, kinuha natin yung voltage drop across this load 2 for example. So, yun po. ah uh, try natin i-simulate, Makikita po natin to So, si, if itong uh, dalawang load na to may, may or the same yung rating nila, so, ibig sabihin, the same din yung voltage drop nila. nag add up yun, yung total voltage drop na 5 volts yung na-measure natin kanina. Di ba? So, pinag... Uh, yes, nakapin yun yung simulation. Turn on yung switch natin. 2.5 yung voltage drop niya. So, pag nilipat naman natin sa kabilang kabilang ito, so, total to, ng dalawang voltahe kasi additive kasi yung sa series, di ba? Pag na na-recall natin yung series connection natin, yung voltage niya is additive. So, itong, para tong voltage divider. Play natin, so 2.5 volts. Turn off natin, yan po, wala pong voltahi na tumatakbo. Ah, yun po. No? So, simple series circuit lang yan. So, pariho pa rin, pag nag install tayo ng parallel circuit, no? um, paano ba? Na-delete muna natin to pag nag install tayo ng parallel circuit, hindi ma-delete. Ito. Uh, ito. Delete natin. So, ano ba pagka-install ng parallel? Uh, eto. ito. No? Instead na ganyan yung setup niya, drag natin to Ito yung simple parallel circuit natin. Yung may common node sila, di ba? Ito, connect natin dito. And then yan. Ah... Uh, yan, connect natin dito. So, may parallel circuits tayo. So, ibig sabihin pala, uh, since yung supply natin, no, pag piniplay natin, since yung supply natin is naka 5 volt, so, in parallel circuit kasi, yung, yung total supply natin is pariho lang yun ng supply voltage sa its component po na membro ng parallel circuit natin. No? Pwede natin yung i prove sa estudyante natin. Measure natin yung voltage across this node. Ayan po, pwede po yan. When we play, ayun, so 5 volts na 4.9. So, medyo merong drop sa resistance natin. It could be the wire. Pwede sa wire yan. So, medyo may voltage drop. No? Pero, uh, uh, malapit siya sa supply voltage natin na 5. So, yan po yung characteristics ng ano. So, yan po. Yan po yung paggamit ng simulator natin. So, for the simulation topic po, hanggang dito na lang po tayo no? Maraming salamat po sa pakikinig at sa pagsus pagsusubaybay, no? Don't forget, huwag niyo kalimutang mag-like and mag-subscribe. Or you can even share this video para sa mga beginners learner natin.